Hey Beshie! Welcome back to my channel. So for today's vlog, gagawa tayo ng DIY coffee face mask. So tuturuan ko kayo kung paano iyon. Pasensya na kayo sa background natin kasi nga mga plato, kawali, at kalanang nakikita nyo. So yun, bago tayo mag-umpisa, mag-shoutout muna ako. Makikita nyo yung mga shoutout dito sa baba, mga YouTube channel nyo. So, keep on watching, guys. So, kung gusto nyong makita kung paano natin gagawin ng DIY coffee facial mask, just continue watching. So, first, kailangan natin ng milk, coffee, and honey. Okay? So, ganito lang yung procedure niya. Kuha kayo ng honey. Ay, coffee muna. Kasi sayang yung kutsara. So, kuha kayo ng coffee. Isa lang. Sakto na yan. And then, kuha kayo ng honey. Isa lang din. Okay na yan. So, ayan siya. And then, kuha kayo ng milk. Sorry, yung pamangking ko yun, ha. Yung milk, dapat dalawa siya. Yan. So, ito na siya. Ito siya. So, ito siya. Nakikita nyo ba? Yan. Dapat ganyan siya. Yan. So, haluin lang natin siya. Bango. Pwede naman nyo na itong kainin. So, ayan. So, ganito yung magiging texture niya. So, ganito. Pero haluin nyo pa siya. Pwede yung dagdagan to, depende sa gusto nyong thickness. Pero kasi ako, isa-isa lang ang nilalagay ko. So, ayan na. So, ayan na siya, Tesh. So, since kakaligo ko lang, pwede na itong ilagay. Yan siya. So, tara, maglagay na tayo. Siya. Ako kasi, kinakamay ko to. Hindi na ako nag-iinerte kasi mukha ko naman to. Pero kung gusto nyo, pwede kayong gumamit ng mga gamit na face ng mga brush. Face brush, butang. Pwede kayong gumamit ng mga brush nyo. Pero kasi ako, kinakamay ko talaga siya. Ewan ko ba? So, ganito siya. Ilagay lang. Pinahiya sa mga face nyo. Face nyo naman to eh. Cover nyo lang, Besh. Lalong mawawala. Kasi mukha nyo naman to. Ano to? Itong video pala na to, ni-request to ng kaibigan ko nung college. Kasi tinuro ko din sa kanya to noon. Sabi niya, nakatulong sa kanya to. Hanggang ngayon ginagamit niya. So, if you're watching this vlog, ito na yung request mo. Diyos ko, nakakaloka kang mag-request, girl. Tagal-tagal ko nang di ginagawa to. Pero, nakakamiss. Kasi, may prop ako noon sa
college na ang sabi niya, nakaka-exfoliate daw yung coffee sa mukha. Antioxidant, kumbaga. Yun. So, ililive lang natin ito mamaya na ilang minuto. Yan. Cover na ba lahat? Sorry, tumitingin ako sa salamin ko, ha? Ay, hindi ko pala. Yan. Cover na ba lahat? Make sure na cover siya. Yan. Pagkatapos mo, i-massage mo lang siya, girl. Gently lang, ha? Yan. So, ganyan lang siya. Oh, sarap. Are you listening? Yan. Yan. So, balikan ko kayo after 5 minutes. Kasi ito, leave it for 5 to 10 minutes. Depende sa pangangailangan ng ating skin. Okay? Pero 5 to 10 minutes talaga to. Pero ako 5 minutes lang kasi. Wala lang. Ayun. Hindi ko alam kung maayos tong vlog na to. Bahala na si Batman. So, balikan ko kayo. I'll see you then! So, hello, Beshie! So, bago natin to tanggalin, babasahin ko muna sa inyo yung benefit ng coffee face mask. Sabi dito, it is perfect for rejuvenating tired skin, perfect for dry skin. It also brightens the complexion and decrease the puffiness. Yun. The best thing about the coffee is that it's suitable for all skin type. All you have to do is to add ingredients as per the need of the skin. Yun. And I will be using the simple moisturizing facial wash. So, ayan na siya. Tingnan niyo, Beshie. Oh, tingnan niyo, Beshie. Diba? Tingnan niyo, oh. Diba? Oh, pak, ganun. Kita niyo. Oh. Pak. Ganun. O, diba? So that is it, Beshie. Thank you all so much for watching. If you enjoy it, don't forget to like and share this video. And for you to be a part of the hashtag Beshie Squad, don't forget to hit the subscribe button. I'll see you then, Beshie. This has been me, Rayna, signing off. XOXO.